Kami di ba tampan? Manay ko ba? Hindi pa salamat sa ng Friday. May maalala ko pa ba yun? Ayan, kala ko ako naman ang ginagawa siya. Masarap? Umorder si Jaira ng Biryani? butter chicken. Oh, Mas masarap pa yung butter chicken na nisusunod na. talaga? More on tomato sauce lang ang nasabi. Eh, yung biryani hindi kayo nag-order. Ako ang nag-order ng biryani. O ano, masarap? Masarap siya, pero may mas masarap ako matikman. Saan? Anong Yung kasi? unang kombinasyon. Tayo is lavish. Talaga? Oo, masarap siya. Kaya lang ang tapang ng ano, Amoy? sa damakmak ng coriander. Eh, di mo ka nang kumain. Hindi na nga kami ulit. Sabi ko na Kasi I think pare-parehas din. Magawa ka na ng sarili mo. sabi ko sa kanila, ano, nag-break na kayo. Sabi ko, hindi lang. Hindi worth it. Parang hindi naman worth it. Ano? Parang nakikita-kita ko lang. Parang dyan din ata sa kabila, di ba? Yung kabila dyan. No? Tapos, buti na lang yung plato nila dito papasakit. Kasi yung mga pinagsayo din lahat ng mga ulam. Ang million. Ah, Alam yun. yan. Pero ano naman sila, maganda sila mag-hotel. Pero ano? Kapag tatawanin na yung mga kasama ko. Bakit? Kasi tuwing kunin yung baso. Hindi ba, hindi na sila touch as yung bakatan. Sila naman, every time naman. Ano ba? Ano ba? Sabi ko, ganun talaga eh. Ano yun, Asian, talaga yung mga Asian. Sabi ko, Saan kayo mga- guys? Ayun, wala na kami ng ano. Ha? Parang sa ano na lang. Di ba merong bigit na malaki? Lagyan mo na lang ng sapit na papel. Tama ba itong ginagawa mo? Inon ko na yun ah. Oo. Tanong mo. Tama naman ginagawa mo. Tama ba yung ginagawa mo? Yes, tama yung ginagawa mo. Ah. Nakakapulis ito si ako. Sino? Si Betsy, Ano pa nakatakas lang nangyari? na naman. Makatakas na naman. Oo. Naku, alam mo, tingin ko, makukuha kay bata. Isa, Nino. Nauwi na nila sa bahay. Yeah? Pero ang tingin ko, makukuha pa yung bata. Tapos babayaran pa nila ng pera sa kapatid. Kasi yun ang gusto ng gamit. Akala ko nabalik si Betsy. Si Betsy, hindi pa din mo matuloy. Eh, yung nanay na sana. Ay, hindi pa din matuloy. Balik ka. Gusto lang makuha yung mga bata, yung anak. Kasi, para ipapatubos daw nila. Oo. Tingin ko yun ang mangyayari tapos baka nagkakatabigan, di ba? Yeah. Kasi yung sinabi ko man tayo nito mo nila, hindi sila namamatay. Yun yung ano pamamatay. Hindi naman yung mamamatay. Pwede naman yan. Pwede naman yung ano eh. Ang Kaya mangyari. tayo si lagi na namamatay sa pamamatay. Di, ano yun. Kung makukulong, sa bagay, sa Pinoy, palagi namang ganun eh. Di ba? Kasi Oo. tapos sila patali. Yeah. Sa Pinoy drama. Di ba? Yeah. Ito nga sa season. Napakawalang kaya. Ikatay na nga dito yung Yung ano. security guard at police. Yung dalawa na yung namamatay sila. Looking to the moon. Gigil yan ate, gigil. Ilan tayo? Ilan tayo?
Tamsak said hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Thank you sa tamsak. Tamsak, tamsak. Hello, Lizelle. Take me. Take me. Tama ba? Tama ba ang pronunciation? Thank you sa patamsak. Go! Patesor. Ha? Kung meron ko, bakit ka Para kang magagala eh, after. magagano? Gawa ko? Kaya parang ano yun? Para, Ako na sa akin tuloy sa office, sabi din niya sa akin. Oo, sabi niya. Sabi ko, ha? oh, para kang aatin Sabi niya, walo. Sabi ko, mantak. Tumawa. Sabi niya, ha? Yeah. Para ka naman pupunta sa party. Parang, Kung bahay ko nga lang po. wow, sana ako. Sabi ko, Alam mo yung, sabi rin sa akin yung akita. Sabi niya, ha? oh, parang sa umaga, dispatch. Sabi ko, Dapat sa, oh, so hindi ako dispatchadora. oo, parang sa gabi may pupuntahan ka eh. Parang after work mo, parang, parang ka naman pupuntahan sa opisina. Hindi ka Ano ba? Kasi ito naman talaga ako pupunta. O kaya nga, yung sa opisina. Kaya nga, So, kasi ko naman talaga ako. okay, okay. Parang may something special. Ano magka-intensyon na talo? Bakit? Sinabi na ng mag-vote, ako okay kahit saan. Mag-vote, ako okay kahit saan. Sabi mo, akin yun na mag-vote ka. Eh, nag-vote naman na siya. Kaya nga, pero mag-vote ka. Kasi diba ginawa si Gerald Pinatalo? Yeah, cool. Oo, talo. Wah! Kumusta? Yun naman to. Diba yung Christmas dinner, diba na doon sa, Ever. diba? Ano sabi mo? Yung Christmas dinner, diba mas maganda na doon? Ah, Diba? Kasi naman sa Takubi o Samurai. eh, hindi pa ko dun. Ano, saan ba yun? Ay, naku, nakalimutan mo na. Yung nagkakilingan. Ah, ay doon. Doon lang pala yun. Nakala ko naman kung saan yun. Sis Maria. Kasi naman sa Oriental, may kanong pinagpupuntos ng Christmas dinner, diba? Oh, Diba? kumusta? Kumusta? Trevor Colya. Where are you from? Egg, egg, egg. Egg, egg, egg. Wow, Netherlands. Oh. Welkom in Nederland.
lang. Despacito. Hello, hello. Ito mga hello, hello. Hanamat, hello. Ben's, hello. Hello, everyone. I'm cooking, I'm frying eggs. I'm frying egg. What are you doing? I'm frying egg. I'm frying egg. What are you doing? See? That. Ay, pare-pareho naman ito. Diba, Tegal? Hello, hello. Hello, everyone. Ate, ano palang kakain natin? Wala. Yeah. Galit. Pasaway. Ano? Sat diary. Ano? Ano ba yan? Noodles. Tapos magprito ko. Nagprito na akong itlog. Gusto ko yung gano'ng itlog, yung ginawa mo. Ayan na nga, o diba? Tapos na nga. Okay. Kaya gawa niya na. Huwag niya mag-ano eh. Huwag mo naman. Dalawa lang. I-try. Kasi parang pag-try. Kaya nga, nakakalimutan. Ayoko nga rin na-try. Kasi parang Kaya nga pag-try. nakakalimutan ko eh. Huwag mo nakalimutan niya yun. Diba? Hindi mo nakakalimutan.
guys. So, eto na nga guys. Meron ako sa inyo chismis. Wow, hindi mo nakalimutan mag-upload. Ay, nakalimutan mo ngayon. Oy, wala akong gagawin. Mamaya magano ko. Dami nanonood sa'yo yung eating dinner ng 500 Wow. Talaga ba? Uy, sabi sa akin na Meta, very good daw ako. Very good ka. Pero nabulisit ako sa mga kasama ko. Bakit? Why? Kasi may parang pag nagpipicture ka, nagtapalit ng mukha. Ay, ayoko sa mga nabulisit. Eh di sana hindi mo na pinikturan. Ay, sabi ko, para sa ano ko to? Sabi ko, kung ayaw nyo, huwag kayong tumabi sa akin. Kainis? Yan sa unang gano'n. Sabi, oh, hindi mo magpipicture ko. Ay, hindi, wala akong gana. Weh, kasi tinanong ka. Oo. Loko. Sabi ni Hegi, sa pansin, Hegi. Ano? Pansin din. Ano? Oh, hindi ka ba magpipicture? Sabi ko, oh, di ba, ayaw mo naman nagpipicture? Tapos. Pasaway, no? Nakakawala kasi ng mood yung gano'n, di ba? Yeah, true. Nung parang ang parolik mo, tas ayoko nang maging ketsa eh. Gusto ko lang. Gawin ako, yung sumama sa inyo. Kaya pag, Nag-isa ako nag-shopping, tahimik pa mundo ko. pangit pagkasama mga ano, Ay, tinawag mo ba sila? tinawag ko na. O, tinawag mo na. Schoon huis? Yeah, Ja? Dankjewel. at dun well. Smakelijk. Dankjewel. Ate yung ano, Alam mo, hindi ba nila ako? yeah? Ang saya ko pa, nakapag-shopping ako. Mm. Tapos, mayroong parada. Papakita ko sa'yo yung may kabayo. Yeah? Hindi, ano naman sila. Kaya lang, ano, yun nga, yung parang pag ano naman sila, parang ayaw ko sabihin na ayaw ko kasama sa ano. Ay, hindi naman sinasama. Mm. Tapos, Natural, katabi ko, masasama talaga. Hindi kayong tumabi sa akin. ah, Kasi ginagawa ko, yeah? kaya nagpipicture-picture na lang ako na makita ko nagsasabi. Yeah? Pinipicture ko na lang pero, oh, yung pagkain lang, pinipicture ko ha. Tapos, Sila ako nakikita. Sabi ko, kailangan ko to sa reels ko kasi gusto kong malaman. Kailangan na active ako. Kaya every time kailangan ko mag-reels. tapos. Ano? Para, Wag mo lang sila isasama. Eh, syempre, ang hirap naman nga kasi kang magkakasama, di ba? nakita ko yung, ito, naka 500 ka. Saan? Ano ba yan? Ano ba to? Pabalik mo. Ay, Lawante. panoorin muna natin si Betsy. Nag-start na ba? Oo. Yan lang. Sila mga bago kong recruit, mga dati kong kakosa. Ay, abangan. Ay, abangan na yun. Basta ba yan, walang problema. Alam ko ang kailangan mo. Kayang-kaya ko siyang kuhanan ng pera. Hello, Dad. Patutunayan ko sa'yo na kaya ko pagtalunan. Babawiin ko ang anak mo. Mamamatay muna ako bago mo makuha si JR, Betsy. Papatayin na lang kita para wala nang epay sa buhay namin ang anak mo. Isasama ko ang buong pamilya. Napakasama talaga ni Betsy, no? Ba't hindi pa sila nag-ano ng pulis? Ayan na, ngayon na Monday. Kasi Friday yan eh. Niet alleen voor kleding is. Vanaf nu kun je Oh. ook je telefoons, tablets, consoles en accessoires verkopen. Niet alleen dit soort tech, Pati maar yung het Sandra, ook hindi ko nga napanood eh. Kasi di ba ako ruim zet jouw tech op. wala yung amo natin. Nasaan? Hindi ko alam. Wala ko sa ko. Ano ka na sa ano? Baka nasa player.
Sino kaya kumanta niya? Si ano nga, Glyza. Hindi, yung Yung isang babaeng kapartner niya. Hindi artista, pero singer. Ang katumbas ng lupa ay buhay. Paano mo naaakit na nabubuhay ka lang dito sa lungga mo? Lasa mo konti. Habang lahat ng mga nilalang sa Encantadia. Ay, ano ba yan ate? Lahat sila namamatay. Pinatunayan mo sa akin na ikaw ay may pagmamalasakit sa kapaligiran, sa mga nilalang at sa ibang buhay. Pagmamalasakit ay magandang katangian at tunay na lakas ng tagapangalaga ng brilyante ng lupa. Ay babalik na sa aking tahanang brilyante. Dinadaan mo na naman sa init ng iyong ulo. Paano siya sasama sa init? Kung ikaw ay ganyan. Kaya tapos mainit ang ulo yun. Mainit Ako'y yun ang ulo. naaaliw Si na Lamang sa'yo, ka naman anak. mahilig ng husga. Tunay ngang ikaw ay Hindi. natuto ng umintindi. Lamara, Sana yan lamang ang ka iyong pa dyan. unang ginawa kanina. Lamara, ano siya, judgmental siya. Pagkakaunawaan. Diba? Lamara ba, mayabang at saka ano? Judgmental nga. Tagapangalaga at Diskriminasi. tagapagtanggol. Yun nga, ayaw pa niya ng judgmental. Aranaya! Magpakita ka! Hindi na ako aalis sa lunggang ito. At lalo nang hindi na ako magbabalik pa sa Encantadia. Ah, ganun naman, Ako mabait. si Sangre Flamara. Ang Mabait siya. bagong tagapangalaga Mabait. ng brilyante ng apoy. Eto din. Brilyante ng apoy, kumakasalita naman kasi siya. Bagong Panginoon? Isang mahina at walang saysay na nilalang? Ano naman yung sa kanya? Pagsubok lang, sabi ka ma'am. Sukitin mo nga yung natitira pa. Sayang. Yung kitin mo, ang kitin. So, hindi ka naman nag-enjoy. Nag-enjoy ka. Nag-enjoy naman ako. Kaya lang din nga, nag-enjoy ako. Okay. Pero yung last na Sunday, di ba nag-bike sila? Ako mag-isa nag-shopping. Yun, nakabili ako ng sapatos sa sandals kasi hinintay ko muna sila makaalis kasi itong Henky, as usual, same story. Alam mo yung magpapasok ka? Namin nais Oh, meron makipagtunggali ka sa na iyo, yan. Irenea. Oh. Ano na? Ako si Dave. So, may nabili ka pa rin Ako naman. ang bagong tagapangalaga ng brilyante ng hamo. Yan. Ako si oh, Ania. anong nabili mo? Ang dating tagapangalaga ng brilyante Sabi ng ko, hamo. oh, may nagugustuhan akong bag. Ang ganda. Kasama ang mahal na Epre. Kaya ka nang lalaki. Nagsusumamo kami sa iyo. Na sana sumanib kang muli sa brilyante ng hamo. Hindi ko kayo matutulungan. Nag-agree siya. Nagtataka ko nagsusumamo muli si Emre. Samantalang kay tagal niyang panahon kinulong kami rito. At paano kumapas lang kami sa labanang ito? Marahil ay nakararamdam ka ng takot, Irenea. Ngunit huwag kang mangamba. Sapagkat ako may natatakot rin. Sada! At sinong nagwikang ako ay natatakot? Ay, dapat Ayan, ganyan. Yan, ganyan. Oh, Okay na. lagyan pa natin ng konti sabaw. Okay na. Wala ka bang ano? Oh. Kaya na. Ako na. Paluin mo. Wala nga tayong panghalasan yan. Magrehiyan! Siya na. Sino nagsabi sa'yo na ako'y natatakot? Marahil ako'y nakararamdam ng takot. Ngunit hindi ko hahayaang maging hadlang ito sa aking pag-ulit. Wala si Rene. Okay na to. Tama na yun. Huwag naman nasa. Yan. Kaya, Naupuan mo naman, madam. Ano? basang-basa ko ang takot sa iyong mukha. Ano na ba yung... Ay, ano yun? Ano yun? Kahit yun sa akin. Saan? Sa mga patones. Yun ba? Oo. Dahil man din yung cellphone mo, diba? Wala. Ano? Irenea!
ka. Ay. Aga, anong nangyayari sa'yo? Yana! Napanood na natin yan eh. Ulitin. Hindi, hanapin mo naman. Hindi pa naman yung tapos, di ba? Ngayong hindi na makalalaban. My father, anong petsa ba ngayon? 6. Stay close to October family 6. even when you're far apart. Send money to your loved ones October. accurately. To. Yan. Tanga-tanga lang ko si Betsy mo eh. Nagsabi pa talaga siya. Kasi nakapaghanda sila. Yun nga. Sunga-sunga rin.